Ezekiel, ikalabindalawang kabanata. Sinabi sa akin ng Panginoon, anak ng tao, naninirahan kang kasama ng mga rebeldeng mamamayan. May mga mata sila pero hindi nakakakita. May mga tainga pero hindi nakakarinig. Dahil sila ay mga rebelde. Kaya anak ng tao, maghanda ka ng mga gamit mo at magkunwaring binibihag ka. Pumunta ka sa ibang lugar. Gawin mo ito sa araw para makita kanila. Baka sakaling sa pamamagitan nito, maunawaan nila ang kanilang mga pagsuway. Samantalang maliwanag pa, ihanda mo ang mga dadalhin mo para makita ng mga tao. Pagsapit ng gabi, habang nakatingin sila, lumakad kang parang isang bihag. Butasan mo ang dingding ng iyong bahay at doon ilabas ang iyong mga daladalahan. Habang nakatingin sila, pasanin mo ang mga daladalahan mo't lumakad ka sa gabi. Takpan mo ang iyong mukha para hindi makita ang lupain na iyong iiwan. Ang gagawin mong ito ay magiging babala sa mga mamamayan ng Israel. Kaya sinunod ko ang utos ng Panginoon. Maaga kong inihanda ang mga dadalhin ko at pagsapit ng gabi ay binutasan ko ang dingding ng bahay ko. At habang nanonood sila, pinasan ko ang mga dala ko at lumakad. Kinaumagahan, sinabi sa akin ng Panginoon, anak ng tao, ngayon ang mga rebeldeng mamamayan ng Israel ay magtatanong tungkol sa ginawa mo. Sabihin mo sa kanila na ako, ang Panginoong Diyos, ay may ipinapasabi sa mga namamahala ng Jerusalem at sa lahat ng mamamayan ng Israel. Sabihin mo sa kanila na ang ginawa mo ay isang babala para sa kanila na sila ay mabibihag. Kahit ang pinuno nila'y papasangin ang sarili niyang daladalahan at aalis ng gabi. Dadaan siya sa butas ng dingding na ginawa para sa kanya. Magtatakip siya ng mukha para hindi niya makita ang lupain. Pero huhulihin ko siya na parang hayop at dadalhin sa Babylonia sa lupain ng mga Kaldeyo. Pero hindi niya ito makikita at doon siya mamamatay. Pangangalatin ko sa lahat ng dako ang mga tauhan niya, mga lingkod at mga hukbo. At kahit nasaan sila, ipapapatay ko sila. At kapag naipangalat ko na sila sa mga bansa, malalaman nilang ako ang Panginoon. Pero pahihintulutan ko na may makaligtas sa kanila sa digmaan, sa gutom at sa sakit para sabihin nila sa mga bansa ang mga kasuklam-suklam na ginawa nila at malalaman nilang ako ang Panginoon. Sinabi sa akin ng Panginoon, anak ng tao, manginig ka sa takot habang kumakain ka at umiinom. Sabihin mo sa mga mamamayan ng Jerusalem at sa lahat ng taga-Israel na ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabi na maguguluhan sila at manginginig sa takot habang kumakain at umiinom. Dahil sasamsamin ang mga ari-arian ng bansa nila dahil sa kanilang kalupitan. Wawasakin ang mga bayan nila at magiging mapanglaw ito. At malalaman nilang ako ang Panginoon. Sinabing muli ng Panginoon sa akin, anak ng tao, ano itong kasabihan sa Israel na lumilipas ang panahon pero hindi natutupad ang mga propesiya? Sabihin mo sa kanila na ako, ang Panginoong Diyos, ay magpapatigil sa kasabihang ito at hindi na muling sasabihin pa sa Israel. Sabihin mo rin sa kanilang malapit nang matupad ang mga propesiya. Tiyak na mawawala na sa Israel ang mga maling pangitain o mga panghuhula ng kasinungalingan. Sapagkat kapag ako, ang Panginoon, ay nagsalita, tiyak na mangyayari. Hindi magtatagal at magaganap na ang mga sinabi ko tungkol sa mga rebeldeng mamamayan. At mangyayari ito sa panahon ninyo. Ako, ang Panginoong Diyos, ang nagsasabi nito. Sinabi sa akin ng Panginoon, anak ng tao, sinasabi ng mga mamamayan ng Israel na ang mga pangitain mo at mga propesiya ay mangyayari, pero matagal pa. Kaya sabihin mo sa kanila, ako, ang Panginoong Diyos, ang nagsasabi na sa lalong madaling panahon ay magaganap na ang mga sinabi ko. Oo, mangyayari na ito.